Madali na.
Kasi kalaban dun sa mga kabalis lang ang kabut-kabut ang kaya pwede laro naning talaga, di ba? Laro, nag-improve, laro, yaw ko ba, parang gada na ako sa pamalo sa buwayo. Dala ka lang, ano din. Napunulo na ako ng puma. Tahunin na naman kay Jaden na hayop na ano. Ito na kasi si Jaden. Saan na Jaden? Kasi si Jaden na.
Gali, pasan ako daw ano. Durog daw at huwag mo yung ano. Makita ka. Ay, wala ko. Bukaw mo naman ako. Sabi, bukaw mo na ako. Kaya nga, lalabay na. Kalapano sa nga nyo ngayon. Hotel mo lang. Ako naman, mawag doon. Nakabra na yun. Uy, kaya mo ba yan? Ay, ako na naramdam na yun. Kapag sasabihin pa yun, okay, yan pa yun. Yawa ka, boy! Makita ka po. Ganda na net, on yam. Kapag din na yun. Yan ang buong ba? Ano yun?
Di bala. Di bala. Di bala. Balik kayo. Oo nga. Kita boleh kumpul, kaya nga rin. Ada timbang kau jangan banget tinggi. Sekarang dia nak kumain, beliau. Kalau dia tinggal di kampung, dia bawa. Ah, udah. Udah masuk, begitu naik. Jadi tingkat orang awal. Dan pada pun di sini pun. Okay,
Bulan! Demonyo ka? Uy! Nakakaw mo na ipon. Sana na po isang ako ng video. Ay, yan siya
Ah, alam ko. Uy, meron. Pulis mo yan. Ay! Oo. Ano yan? Ito? Ako lang. Okay lang sa loob. Ayos ko to. Ayos ko to. Ano mo ito? Uy, ano ka nito guys?
Ang tagal na nag-pray. Kaya ko makakawo. Iputol ko si Mami. Pero pag amuin ka na aga, o. Hindi na mirok nakita. Yo. Nagdala po lang. Marukat ako ka dyan. Okay, malaki. Kapit madalas mo. Sana, Alex ko. Wala po ko. Ay, ibang ko.
Teka lang, magbenta mo na. Magkasama din.
Ini, apa friend? Manila boy. Tapos sabi mo na ito na, bisa doon dito na, no? Bisa, pag sinabi ako mo niya, kung bisa niya, yung wala na siya, tipo ko. Dapat ko habak na na. May gigibo na. Ano yan? Ano na yun? Ayoko eh. Bakit wala ako sa ulo? Ulo. Magkano ito, Paul? Magkano, Paul? Magkano ako? Sure.
Open. Meron pa ma-shoot.
Sinubuan na, tumudog pa. Tapos parang, pinalagan mo na, Paul. Parehas rin sa nang buhay ka na. Hindi mo na alam. Yung mga picture, mga picture. Parang mga ben, parang ano, yung kaya ano, Netflix lang sa Netflix.
Manatawid ako. Lagi na ako, kan. Mauli na ako makahuli. Wagi mo yung kan. Wagi na mo dapat ka makahuli. Sa tampawid na ba ito? Yan o. Oh! Pwede ba ka ito? Ano po ka mo na o? Alam mo diya, ubas bagang Ganda! lalalas. Extra baby lang. Daw ano na yung diya, ubas baga, tapos kinagad mo siya, wala mo na ano. Ano na narin, mo niya, ka? Masal ka nga, hindi ka po sabi ka rin diyo. Sabi yun daw. Ngek, kamu mag-adjust, hindi ako ay. Sabi na mo, Happy Roman. Clip. To the early clip. Ano?
Corrected ba siya? Corrected. Ano? Araw, yung sa araw mo ka na. Uy, doon ka mo din. Doon ka naman doon eh. Kaya na naman. Ganyan, ganyan mo. Ano? Para ko na, para ko na. Ano? Uy! Pero kung wala kumagi. Hindi ko matali na siya. Hindi mo. Wajib ko, kaya pala
Sa ibang pag inakyat sa ibang taon, alam ka, no, Nico? Hindi mo talaga. Ibang bansa. Alam ko lumat. Alam ka, no, Nico? Alam mo, Nico, magtubo. Alam mo, Nico, magtubo. Ibu pun sama aku ya, bukan di sini di. Ibu pun saya pun saya di sini. Nah, menu itu kan oh my god. Ini lalo ko ibang bansa sa start. Hindi ako siyempre, add me. Ako matulog ako. Kaya nang hayop lang. Yung may tanong ka na kayo. Ako din ako na hayop. Ganda. Ay!
Dudu yun, oh! You have nothing. Tutulong ka na takot na, scientific na takot. Oy, first mate. Ang galing, no? Balik sa gangan ka. Kuli nga, kamay ko, ang kanlus, ay dati, Oy, pala din. kasi kay Kaluwas, hindi ka naman yun o, ikaw magbubuhay ko. Ako nga sa iba, Ano ka? hindi nga kasi dudumig mo, mamusin ka na ko. Hindi ka mga nakulungan ni Maruluwa. Ano ka naman? Sino po? Jay, di ka tawag dito sa trato. Wala ko na, giulog. Oo.
Ako gusto ko kahit matutulog ako ba yung the true power. Gusto naman akong hayo. Tama niya na at tama na tama. Malipat mo na lang ako yung oh, it's lonely. Yeah, it's gonna be a big one. Sarap pala po nito. Kami si Buy. Wala akong bumati. Lagi magpipili ko. Magpipili ni Pio. Sige lang si Buy. Nga, kung karang daw majura, ay sa ibang bata. Mapapalala ko kayo kang matawag. Malipat ka. Ganda! Magbilis ka. Nga. Dami na ba? Sige na ba? Sige na ba? Oh! Pare ka na dyan, kung di ba? Kumakain. Sabrihan. Talon mo ng hindi talon. Wala, no? Tapos, yan ang kumain. Ganda na naman. Baka yung sabrihan, palitan mo. Talon mo na lang. Puro ko to na kayo. Diyan, magpapalit. Maganda mo nga si Bro Mas Pero matila mo kayo ito ba? Sama po nita. Permit daw. Tawag. Ay, kita siya, nagurulong. Ay, lang, pero ako. Kari. Kari. Yan ang ugo. Pangiturugan na. Wala, nagkakasong ka lang. Sita ka na iling naman. Dapat? Dua? Oh, yun. Limot. No, you know, dami. Ang dami. Hindi na. Ibalik na na to. Palit-palit. Video ulit ako yung pula to. Ano po ang minayo? Wala nga ito. May clip ba na? Ay, yo, mayara man ako. Ay, ano to? Ano to? Talik trophy. Wala po. Baklat, ha? Eko. Asino, ay daw po gano'n. Ano to yung earth busy ko. Kung sinilo na, picture na nga ito siya. Pal, back daw. So, sinip pa ka nga yung picture ko. Pag sinip ka nga yung ako no, si Roel. Shampoo, ako na ito. Oh. Hindi ka na, Scotty, get this stand on Slavic. Somebody's going deep.
Lalo na sa game, gadaan. Bakit? Dapat lang ba? Agit busy sa mga una ba? Hindi pa rin naman nag-build na yun. Okay, man ay kulay. Tapos bit lang Odi. Ano na ikanan sa zero? Odi na. Nagaganda yung pasta. Kaya. Tuloy mo na. Tapos dahil hindi mo malagdalag, nagdalag. Sabi. Mapaloy. Magana ka pa mapaloy pa ba? Dito dito. Nagbukas na nga doon. Kanya po. Amot na yung pagkaro sa buwang. Yes. Kaya, Ang
Bisiyo ko ito. Uy, pari mo. Yuri mo, video ko din muna. Joke lang, kasi kulay lang. Mo kanila mo. Likod. Lagi rin. Ape! Ini ba kaya mo? Ganun talaga mga Pader lagi. Ito mo pang bagulan. Simon! Meron din po. Pa rin. Oh, you bully me. Pak.
Ano ba man ko na sabi mo, ano, pagkabitan mo, sabi mo, pagkabitan mo, ano, Punta lang hinayok na napili niya, ano, hindi, ay nito. Ang hayop na yun eh. Kape ka na hayop. Emotional damage sa'yo. Binaw din ano. Inalaw ko pangayot na hingin-hingin. Hi. Inano aso dagger. Katulag ka mo ba? Ano po? Ay, may papay ka balik ka doon ka. Okay, good ka. Ano ba yung ano? Desktop? Ha? Ano? Pwede naman itong i-board lang. Pero so ano? Pero meron ano niya? Ayun sa board. Manipis pa. Hindi ako rin sa ano. Ay, very food. Hindi mo akong rin sa ano. Bro, ang lang kita parawan sa loob niya pa. Yan, maduro-duro. Buta. At ngayon, wala ka na. Matag-open daw ko rin ang aking hawla. Nabanay lang. Lalaki kami sa school kasi lalaki. Okay, dahil ito na siya. Next one. Pag-enter me kung di ko naabot ang Let's do it. PB, parang isang video ang ngayon din, ay sa ano, shot. Ate, malinis ako. Sige. Bunga pa. Tumulong ka ma. Yan o, video. Sige o. Magka-critical ka na sa ka. Ikawan mo nga yun. Ikawan mo. Mana. Ano ito? Nag-butter rappers ka naman. Iklamangan mo. Terus eh. No? What? What did I say? Kailangan na din
Persen na kung tayo na lang. Ay, daw na yun. O yun. Sipin na rin, Sip. Sipin, no? Ako layo. Ano, ikaw? Po, may Robert na siguro.
Wala mo yan. Hindi kita ko nagtatalo. Nakatawa yun. Diba talaga kung ano ako sa labili? Ano? Diba? Anak, ayun na yung mga ayun yung nakulo kaya yung ano kayo yung nothing to do. Alright.
Ganda nun, sir. Daddy. Ano, pag magkakasin? Yung po yung karga kumain. Dapat para natin kanil. Pagpapatakot sa lalo. Ano mo mukha na nabutot? Oo. Uy, Lord ka no. Matuta na, kinilig dyan. Hindi kami. Ano ka man to? Papagin mo ba to? Putog lang dito. Dumutuloy ko po. Alangan, para po ako. Alangan din sa hanggang ko. Buha pa daw ako. Dahil na, buha pa ako. Ako na kay Junko. Sabi ko, hindi ka naman nabuha ito. Bubawa ito. Sabi ka, nabuha ka. Blinding outside. Ay, hindi.
Kaya, kaya, baka nalilibig. Ay, mamamanda ako. Naman. Ilang deployment ka? Kung may jury, ano, issue ka? Tayo naman. Doon, bago, marami. Pagbinig, bale, pada, ano dito? Bale, bago, ito dito. Kahit pa naman.
Hindi ko alam. Ha? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Sa toho. Sila. Ay, 1 minute na. Ay, pwede yung medal nilagot ka. Minuto na. Hindi gusto ba ko rin mainit yung pakiran ka. Tama ka, kami! Dali mo lang ako! Ako sa Oh, sige ka! Restart man! Ano ka ba rin? Sige na daw, lapin. Ano ba? Sige! Oh no! Sige na daw! Naribo! Pang-apat! Pangalima ka mga gusto ka pangalima ko nag-out si Damon. Pangalima ka na. Pangapat ka ay pangapat ka mga
Plastic loading. Ang sarap ay ako pinutan. Ang ganda kong tao. Tala sa mga pagkatan ang ang ibang silo talag ibang tubo na rin. Baru Hongkong ini seperti
Bawas mo. Ayaw. Kaya ko Ora, tapos nagbubuhat kami tao, nagdara ko lang. May espada na ako. Yung gano'n, bating. Yan mo na bating. Ano? May tayo. Para sa matagod ako, kabung. Ya, kabung. Tan. Kaya mo, yung ulit kang urapak mo. Sige. Ulo boy! Tawad ka kang tayo mo na yung disco. Nabutan mo yan naglawayan mo eh. Yan hindi ka na makalakaw. Ano? Ayan na boy! wala kong nakalukot sa bakal. Omsim, maramira omsim, maramira om. Ulit ka na CJ, sabi mo boy. Ano na Ano boy? yung mga inutan ko sa ko? Ayun o, lapit na lang ngayon ang kamulog na kumirapan. Yun o, ika nang inot no. Pag nainot na si Mita kay si CJ. Pero matanong si CJ binayanan. Omsim, maramira. Kaya ko na sila. Ay, sorry mo, Ben. Wala rin eh. Alin mo talaga mga puto? Hook! Yala si Papa Day. Low na lang yung bukas mo. Ano pa sila kamal? Hindi mo pa harap. Ano ko pala yun eh. Nagbaka na ice cream ali. Oo. Singko ba? Dahil ko na yun eh. Naglako pa nga ni Kate. Baka ni Dikta ice cream. Nainit ko na buwas ang mga rin. Omsim, baramira, omsim, baramira, om. Di mo na na kanta diyo na dali kani. Ay sabi mo. Dali na. May talag mo na ako. Uta ba? Ano ini? Ayaw ko yan. Ako lang kitang makikita sa'yo na buka. Ano ka ito? Wala pa.
Iba iyan. Ako lang murang pa. Uy! Ako wala ka din na ko. Sino ba nakita pa na kung doon ko? Pero tinakuman. Good job. Kabahan dito. Sabi mo, tawan mo ako, gago. Sinilikat. Ano ba kaya napatid ako ni Laura Pacro? Wait, sabi ko rin, may kumura pa ko. Dati pa doon ang katanong ko. Ano? Gusto ko yan lang ng music. Ay, gusto ko yan ng music. Mawala iyan. Kailan ba ang akin? Ano mo? Ano yun? Check! Huli ka yung TikTok niyo! Sandang yan, sandang video. Video, sir! Ano yan? Okay pa. Ano yan? Siyempre tao naman kabado na ay ano kabado. Para kabado ito ko kanta. Kabado yung tao. Sabay na. Wala, wala ko din mo. Ito man na. Ano ni? Ano pangalan? Ano kung sinakaya na Oreo? Hindi Oreo. Lugoy ka talaga. Ice cream day. Iyo, ice cream day. Para tinaram ko sa table. Ano pwede rin yun? Ako naman malapit sa ibo. Ano yung sige? Ano na nasa buti? Ano ba ay may check? Oo, dito ba na ang damot? Mouse! Huwag mo na sa lang tuturan. Ayoko. Hindi wala sa mga naman. Ikaw ko tayo din. Nakikawin ko. Pandang bagay. Kaya yun eh. Ano pala? Nakabuklan. Ano pa na wala lang ano ba? Ini ang pagkiliban ko sa mga dapat makatid. Dahil lang kalgan. Ano? Si Salman, si Papa. Ano yan? Ini. Makuliwas sa milaog. Gusto na sa milaog. Ole. Ini. Ano nga ni? Mirror. Pero pala, at maaya ko. Oh my God. Uy, ano na yan? Tao ko. Ay, yan mo naman. Ano? Kasi ini. Para ka. Yung pagkawin ko tinugulo ko. Pagwalaw singko. Ano na ba yan? Sugong ko na si Gandrita. Oy, Gandrita! Promise
Manyari, ako'y ganun pa rin. Tago! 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 Ako, ibo mo ako. Agsalita. Salita. Marika, ano na eh? Sino man dyan, mga kompetiran. Malayo pini. Bilang malayo pini nga sila. Bilang, kumali. Nabiyan ako yung loko. Bilang, buwa kayo, nakabilang sa polo. Ako ang natin sa iyo, taro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano yan? Kompetiran yan. Bumbuo ka. Ipagal ka kami lang. Nagpulong na kamo. Kamo. Utang mo, mabuhay na ito, no? Ibang ako? Kapandok na yun, ano yun? Kapandok. Kapandok din yun. Wala ko na maputuldi. Mamagal mo pangayot ka. Ganti ako mag-control. Makuha mo pa din sa pangkapat ano. Yes. Makakuha ka pa din ano. Makuha mo yan na pruto. Bahala ka. O, makuha mo na pro. Burago. Ay, yung kaputol. Service. Baby. Galit na. Galit na. Wala na ako. Ano yung sanay? Hindi ko mga kapistol. Rat-rat. Marika. Lupo. Magandang ako doon. Alin dyan sa kapal? Mga tuloy. Ano yung sanay ko yun? Salving ito. Hindi dito. Puta rin kung ano. Ano ka tagbo? Nawalan. Wala mo talaga makabilang sa bulan saro. 5. Ito. Yan. Ano? Space. Panglokso. Dapat pa na ibang matugba din ito. Mga tulo ko, mga duwa na speaking. Ano nito ang minut? Uli na ang minut ko. Ang tama nito ilok, si Salve. Yan, takdago ko kami doon sa loob. Kabayo! Yan, umalis na sa buhay. Ay, hindi na wala sa literaw. Mari kita go. Ano na naman? Pagkatawa mo yung story. Doon. Ano ni? Ini lang kami kulto. Ini, uli mo sana. Rilo. Ano yan? Hindi, tas kamay tuhog lang sa tayo ko. Doon ka na. Loko! Bilog. Dapat ito. Lumaw pa naman tao. Tagbaw ka po na niya. Mapawalat ako. Tagbaw, openin mo ito na. Pangagawa ka. Ano? Wala naman.
Para tapos ano, 16 agad ko. Ha? Wala na. Iba pa nga din ano. Nilagabot din yung 100. Eh, 100. Eh, iba pa ba siya? Pinakag na lang, beware. Diyan sa ano, diyan sa ice. Nakukuha. You know, diyan ako kasi mag-sit ka lang. Alam ko, may nag-lugar na niya, laro niya sa, ano, Udaan, sa Bastron. Alam ko sa Bastron, iba kayo rin. Ano yung ice mo na school today? Inaro kami hindi kasi. Kapag ko pa to, para nakadali ka sa nag-isip ko. Kamara rin kayo mo. Nagka-comment, sabi na may ibang comment. Kaya gold ito kami. Kaya nag-take ko na. Pinalit niyo. Wala na rin ito. Midora, may Dora, sana. Hindi ko na dahil yung ano yung video ko. Baba. Parte sa kwarta. Uray! Eh, lumas. Kapitol na po makangayo. Wala rin. Yan ba yan? Kawali din ka na rin. Ayun na. Puta na rin doon. No. Ang mata ko. Bakal ka ng ano? Bakal ko mo. Makakawag ka yan. Ako yun na to, ako yun.
kami kinalar. Kami naman. Ito, ano na, paggawa nga eh. Pwede isang ganang pa. Pwede naman tayo. Mas ano, mas na. Puro iwan ang ano. May naman, pero sa ko yan, mas ano. Pakyuka. Okay ka? Okay. Napakot. Ako ka ito, mga tanong. Sa ano? Eh, na... Makapal eh. Ay, makapal yan. Makapal. Now, anak ko dyan. Now, anak ko dyan. Maling nete, maling mo. Saan na pa wala? Sa kuya, hindi ka kalaban ko. Yan eh. Hindi ka tao. Kawin ko na. Ano ko? Uwi eh. Buwan mga alo. Tapos, puro kami talaga. Nilmen. Wala man. Nagali, nagkawala sa ano. Ano, nakaba? Wala man. Pangatol ko ako. Nakaba mo? Ano sa kumapay ka daan man? Nilmen. Nagkawala sa ano. Napawikin mo. Pero magkabinet, kabinet naman dahil siya makakay pabali. Marami yan hindi naman dahil siya makakay pabali. Kabinet na boy. Hindi, yung sabi sa kuya. Kapos. Hindi naman dahil paano sabi nila mo siya makakay. Dahil natara mo nindo, dahil naman sila para sabi nila siya maalo masay pa uli. Kasi pagdali niya may sabi ka, dahil nag-aap. Matawag ka rin. Malamang ako Nangayaw na rin. Nayutan na lang po na. Hindi natin. Ulit na lang po yun. Ulit ba daw na ano? Takpan na ako tayo.
Ay ko! Ano? Yo! Bakto ng mga boy. Isa na akong tapos na kira. Ako, ipilipod na ano? Yun lang. Ano ka no? Ay, katanong mo na. Wala ka sa papa mo. Ha? Kasi ka ano mo na dyan. Ano na ko, ano gabi? Dahil na napalabot kita, boy. Ano na tamarin tutun? Ikaw taon. Ano, kasi? Ay, may sabi pa kasi ako si Jeremy kasi ba ano? Oo, ano yan? Ano yung tawag ko ng ano? May sabi sa ako si Jeremy kasi ba ano? Ano yan? Ano kita magsurog pa dati ka kaya nila dahil. Pilapin! Bunga nito! Ang gina naman ito! Hindi ka pa. Suwat na hindi lang mo. Panga! Uy, pangadua na! Ano gabi? O, baka gabi. Tulog na kaya ako ulit pag ako nang... Talaga! Pagdalaan mo ko itong bunta ka matatanong kayo. Yung ko na naman, malayo ka na naman. Tamang kayo sila. Nakagit, dinikamot niya. Ay, may lalaki ka mo kang wala. Ayop! Kamutin niya. Dati lang ko din yan. Ano niya nag-ati? Ano siya? Kapag ka pala papa mo. Kapag ka pala papa mo. Oo, tapos. Kaya nga si Sa kulo na fruit. Door. yung mala-mala ko. Ito gajo. Utak ng ayop kay ka, masarap pala na ayop ka. Pero ay, Rio! Ganun yan yun. Ganun yan yun. Hindi na ako sa radyo. Hindi naman ako sa radyo. Ako sa rayo. Ano si ID ng pawit yung talaga raray? Ano yan no? Pero, natawag dyan rin. Buko. Wala pang ginaganay. Bubuha lang ayop. Alam mo ba kayo ganun ko ta? Ay ba? Ang bigat. Labon kay to. Punta ba na nga yung ka? Kung paano yung daw hindi mo paano? Oh, my dick!
Parang updater. Loyo. Grabe pa mga yung ka, pasuyo-suyo ka mga Dalawa dapat. Lagi na ako. Kaya ako may ikat ako. Pero ayo, abi, friend ko yan, abi. Kuya. Ikaw. Hindi naman po. Ayos nga yun. Ayos nga yun. Kung pa na tayo, baby pa kita. Ayos nga yun. Baby na kita to. Ano pa, electric benefits na lang. Ayos lang yun. Pero paano ayos yun? Ayos lang po yun. Medyo na ako. Baka lang yun. Balong picture. 180 na 300 ba ba? Ano po man? Bawal sa manonood yan. Tinulungan ka na. Ano maski ng mga review? Dapat prito ko. Pinangal ko ba niya? Ayaw. Review. Tapos na ba? Kailangan hindi ko ito parang nag-block kayo dito. Mga person, mga dulit eh. Mga siya lang. Tingin kinagalayaw.
Kuya, Arot. Tayo na wala ka. Ako naman, bili mo. Wala na yun. Yes po. Yes po. Si Mark, Garanay. Yun lang. Wala yung malubay nga. Why pa no? Why paan? Tawa na tayo magperita. Ano yung Hindi ka naman ito ka. Ano man ako. Ikit din ko ta. Tapos bati ako dito. Tapos akal-alak na tayo. Luto. Ano bol? Masasang ka bol? Masasang ko talaga ako bol. Sabi, ino. Sabi, imo ba nga yun sa television? Lava cake na may libre ng champagne. Ano lang din ang cake? Pangulog ka? Ano ba may libre ng champagne, oh? At nasabi siya, open man. Open man. Open man. Puta nga, magkaralabo kang talaga nga yun. Wala, hindi ka na papalit ko. Kapalit mo. Maglabagan mo na kita. Kaya sabi sa Oya. Oh! Open man lang. Makwarita pa ko tako para maging nga yung ako lang pa kaya mo. Dili ko lang masabi dito niya. Gaso ko ito pa. Utang nga yun. Alam ko kung matao sa lao. Ay da. Nata. Nata. Mahulog. Nata. Mahulog nga ni. Hindi buling ko. Dito ko na kinagya mo sana. Ano ang labaga? Lava cake with sweet champagne. Marabang. Pero magpapal ka. Tawa na siya. May nahulog ko kalit tabi. Umiyaw nga ako ng sanitip ko. Kamayo!
Ang may kamayo. Sige, abot ka. No, wag ka na. Pinakaji. Mag-isa. Mira pa na. Sakit, madali na, masarap. Mabalik pa nga lang ulit. Punta may maaraw ng tao. Bayot ka mo raw. Kabuto, ganyan yung lulog. Buwa ka. Kirang niya. Ano na? Ano na? Ano na na? Yung palay. Dali, kung maano ako ako. Tapos na pala yung minyan. Dapat po kami. Oo, kamo. Ay, ito mga ako to. Ulo to mo. Ano, ulit. Ako pag ako may mesa. Ano mesa? Pinanoy. Pinurisa ka nga naglagat mo. Naglagat ako ano ka nga sa putik ko. Naglagat ako. Kung pag-riding siya, so, kung amoy pinusal. Ako, ay siya magdadal. Iba na siya kahit. Ano yan, nasa kayo din, ma? Iba na siya kahit sila mga. Mga weekend, sabihan ko kay Sidia Kaloy. Sabihan ko kay Papa ko to break. Ay, sino? Wala mo din ko dyan. Ay, Yaw, gab dati rin doon daw. Ako'y nag-aalulot, binut-lubot-lubot, kita, Dok. Umuwi ka, lubot-lubot, bago pa ko titigil. Ano pa, oh? Mga tulog. Paano mo yan na refill? Tarok ball. Kapag titigil na. Tarok ball. Tapos lapila mo tarong-tangan. Pero dapat baba na rin sa may tarok ball. Karoon mo kung bago sa kayo. Para tubo. Bago kung saan mabuhay. Kano pa man? Pag nagadag pa, paano po? Pa. Dad! Ayok! Umahalulot ang iyong gabi na... Ay, gila mo na kulot ang pupo. Ano ina? Ano ina? Tupatok-tok daw. Sinuho ko na yan. Pandangog. Good. Ano ina? That's right, man. Ublong yan, ublong. Payo, ano payo? O, ini. Siyempre. Ano ini? Ano ini? Ato. Ano? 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 Ato. Lumayas ka. Ang kayo, tangan. Kasi sa mga yung bakla. Masabak ka natin ganito sa banggi. Nakapera kami. Nakapera ka, trend lang ha. Bodo ini. Iso! Imbis pag may bao. Mga duwa na pala na po. Tadya na ba? Nalapakulot ka ka. Mayip na, nang nalihog. Tingnan ko madawaan. Milo. Milo everyday. Tingnan mo muna patamo. Pangos na nga. Kapating ko. Oh, magkakaw dito na lang yung tapos lang, tapos notes. Oh, yung buko. Go. Do, tapos ano, magbakong ko nila matapos ano, dragon, tapos do. Ano yung mas mura? Dragon o do? Dragon. Doge. Nakapagyan din sa tubig para nakapagyan din sa buka. At ito mo, siyempre ang donut, kapag ikaw. Doge, bakman donut! Anong doge?
So, sarap mo kada. Bumayin tayo na, Sol. Ano yan? At kabasa mo, Maraya. Eh, so, Kulay brown. nine, pang, butok pig. Ulo. Well, Jay, pag nawalaan mo kung di siya naglata, latakon mo kami, iyo. O, sisay. Ano? hindi naman nagkataon. Si Raven. Parot. Nawala ka kasi tago. Yan, o, kami naman. Ayun. Sisay. O, sisay. Sisay. Patawa-tawa lang yung pag-ilit. Ay. Ako, Takbo. Kabalukay. Naglagatakwan ko pa yun. Ano, para po, ano tatlo Ako, nakabalukay. nakabalus. O, bako lang ko ito, bako lang ko ito. Alala mo. Ay, ano Alam mo. Alam mo. Nagsarap ko. Yung motor na pa ako rin yung nababa. Mga dapat ko na, yung pag ganyan na ulan, may sararo kami ng kurit sa iyong sa pandok na uray. Paano ka nga yun? At hindi na tumbi. Hakda, tumbi. Hakda. Ano lagi? Pang nadulo na ako, Hoy, mana ako. Bukat ka rin, Selbe? Naman. So, pangkulit ka. Kulun. Dora. Dora, mi, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Mi, ri, di, fa, sol. Si, di, do. Ya, bola ka nila. David, Ikot yun yung mga apocalypse. Ayun nga, may apocalypse nito. Hindi talaga nagbuka magpalas ng mapapakain. Ilan mo ito kayo dyan, Ray? Tingnan mo, Ray. Take-x-ray ba na tayo? Nagpapaltrasound. Nagpapakalikot-ik na lalaki. May malos din ang orali na kakabalag sila. Alam mo, wala ka. Ano dito kung ano sila? Wow!
1 million. Nag-soft drink ko na siya. 3 million, 811. Ro, ay, yung paninin niya. Then may soft drink. Bakit na work? Ay, dahil daw. Okay, ako nakapot. Ako lang rin. No. Royal? Ikaw? Baka, pwede? Baka, talking din baka rin mo. Ay, oh. Ang sino ka mo na? Ito yung dada na. Ito, Hindi, sa doon ko na ay, ano sa'yo? Patawag mo. Wasak. Biro. Gawar ka ni Ganda. Libot-libot mo. Ayaw. Bumubot. One night na digit ni Babalo. Tapos, lemon na. Nene, itong papel. Free. Kaya ice cream for free. One. Babalo. Luga. Natin pa sa tangali. Dito rin ka naman. Nagano kinsi ko. Napakakalala mo. Well, sige ko. Patol pa lang ang mga buhay na. Oy, mga Are you ay pakakit Dragon, ilan man na tayo na dyan? Hindi ka naman, hindi talaga makatipon ka dyan dito. Mga makarag na mga mga Romeo, mga weekend tapos ano, Dragon. Uy, alam mo, Dragon na weekend na ito, Pop? Dragon? Wala ka na awikin ng dragon. Magpatik tarang putok ng Dragon. Sa uy, alam mo, ano na? Ano? Alataw na naman ka na. Sa uy, alam mo, ano na? Weekend ng Dragon. Hindi pa Awikin ng ano, mama. Dragon! Dragon sa kuya, serious na? Oo, juice na, nag-open mo. Juice na. Ano ba? Ano ba? Ano ko lang kasi tatapos ka. One meg? Tapos sa 50 lang. 50-50 man dalawin for a price mo na pang Ano, duwa na pinag-report mo. Ha? Mga duwa Ay, rubos mo dumaan. Gas. Tara yan sa ko.
It's a friend. Ipon ko dalas ako. You know, waiting ko so magpatinan. It's a friend. Sayang ka nga malang ano. Pagod ako, magod ako. Kumawag na ng magod na be. Ano ka ba? Ay, pangano ka na, katulog. Ano na ka? Dili. Hindi ko dala. Hindi ko adjust ko dala sa Ano nga, CJ? Ganda na natin yung isang mo. Aboy ka na ba? Ang fruit ko dila na. Kakayod. Ang ganda ko fruit ko dyan. Ayaw mo, nagapaw. Kapar. Late ko na niya masyado. Nakita ko yun. Nakabot kong bulting. Kaya nakita ko yung gravity ko na. Nagit na akong ano na ito kawigin na ito ano yung ganda ko yung ano dili ano di. Oo, ang tanong. But ma'am, Ay ano nga ito magmagi ito ano James na pa. based na natin ako pa rin siyo. Ako kaya lang mga ano de. Wala pa ako. Wala pa. Pero ata. Bigong tapa. Ako ang kwarta niyo eh. Ilan di. Kaya na 75. Bigong di boy. Kasi na ngayon. Hindi lang madala di. Ay sa akin sila pala niya ang tawag pa lang kayo sa tulog ko ba? Uy, tinawag ka ni Jake. Ay, di. Ayo. Uy, no, sige. Stylish mo sa katawan. Hindi. Isang bilet. Okay? Uy, let's say, Badila ko aros pa, na isang manaw. naman ang ayaw. Kaya galing. Nakulo naman kasi Jilimil lapat kami sumbe. Yun, di po kalbokal sa lupa ito. Sa Jim yan yun. Hindi ko pa ilang Jim yan eh. Diyan ka ito. Wala. Jim. Ay, hindi eh. Wow, pag nagkisong ka. Una naman si Raven. Kamusta? Ngayon. Libre no, yan ako. Gusto naman ako. Sabi mo, libre na ako libre. Ay, para inawan libre. Pangaingay natin. Kaya mo na naman ito. Mabalik na yun. Isagpulat ang mata. Ano, di ko ko tayo kasi naraman magway. Gagakan ako sa. Isagyo. Mata mo na po. Hindi ako sa indo, hindi ako sa indo. Nakakalwa ko. Thank you. Karoon ako. Rina. Wala ka. Parang nilo. Wow! Ako man ang check na tunay. Puro lang mga kampi. Alam mo na si Maui kinamag na. Opo. Tapos kinaingem. Ano ka nga yung gagawin din yung pagmawig yung kay Juan ng game? Una ka man sa lang kay Juan. Ano nga, ang late nga yung kay Juan nga yung Philosophy Wala nga, kabuya sa kuta, ang minapagpang Philosophy ng ganda eh. Ano? Kaya naman, alo yung pa, Yo. Situs ko. Tapos ulang situs. Tapos Philosophy dos, Tapos ano? Philosophy dos, aliging, Blackbeard. Ano? Ah. Babe. at, Ayaw. Tapos yung ko ito. Ito mag-farm. Iyo, nakakuha ka sa naling ko. Lamo. Kapira mo na lang doon. Dahil, nakulo pala ka mo ngayon. lalo mo. Madali ako. Ano mo? Iyo.
Carrot! Instant salad! Kumpul! Kumpul! Pedrin, na ano nga yan na may 500 kang bote. Ako dati ng bote piso. Pero mawarak tayo Ini mau ngomong deh. Aku kita ngomong betul. Kita mau Lawas na naman. Uy, wala kamu di. Ada di telepon. Pasang ano dragon. Asa na dragon na pigilin ni Laura man. Ginadi sarap yun ano daw. Tarilbig man. Ano dito ano bigger dito na pala sa IG. Natigba ka na panipag. Matayong pero nasa ng boy yo. Matayong sa IG. Hindi! Pwede nga pa! Ay, Hindi po si UFO. Ang UFO. Siya! Hindi, ang labo siya. Iyo nakasya. Nakasya po. Kasi painit siya sa pal, nakakagong ka man. Hindi ko na naman. Kaya Anak ko nga. Pinag daw si mama mo, hindi ka magpapulato. Yung ibo! Ayun na, yung ibo mo na. Tawag dyan na. Utang kili awat ako na likod ito malala. Nice and small. Ang mukha na pa. Moti, mana tau? My turn, Daddy. No, Daddy, no, Daddy. Straw. Little Daddy. Nas ano ka pa rin pagtabog-tabog na kaya gusto na rin tabog-tabog. Nagano kaya ako rin dito. Wala ko sa ano sa ibang bansa pag ganyan maplakaw.
Ikaw, guys. Hindi ba ang tasyon? Kilikili pa ba ano? Kilikili. Hindi mo sumunod na tapi kasi doon dito. Hindi mo mag-aampak sa parents ka mo sa kilikili. Oo. Dali ka kahit na to. Kailangan na po ba? Ikaw po yung buhay ko ng buhay mo. Ano kung mga kumusta ka to? Ako ano doon sa dituruin ko. Tapos namin siya ako doon sa may Calvin Negra. Ha? Ako ito, lapis yun, duman. Parang mo salbing ka. Yun, di ba sa nagilid ko? Bata! Mag-sleep ito. Para kita sa ay, tata! Kaya lang ito kung kaya. After sabi sa one, pina naman. Uy, pinot! Ano ba? Ano? Su! Pangalawa na. Tama ba? Di pa nga si mama ba? Kaya na ako nga, pwede na ako nakasubaba na nga. Wala mo rin. Napagong ko nga na yun. Dinas mo na baka mo. Baka na nga yun ka. Di pa nga, lima ba to? Bili lang nga ito. Talak ko na nga ito. Ang kabila sa ulo. Wow. Hello. Ay lang. Shot. Bago. Batang mo yan. Mau saving. Ito! Tapos. Ay! Bili na! Sila ka rin may ibang taong bakso pag hindi naman lataro eh. Suwa! Ay, tatapos na. Wow! Ito pa niya, wangay na ko. Ano ba? Dite, Ito na yung ba? bugso! Parang di ko dito ako mag... Ay! Tumalo! Ulit yung boy! Tapos ano pa din rin? Tapos itong lapis yung yung nakakuha na sa taas.
Mari kamu dua. Ay, dumang ka naman na si Jay. Tada. Si Jay! Ano? Baka makukunot kayo mo. Yung mga kanosil, palit na. Aro, tilikin. Join. Ako na yan ang sulta. Ako na ano ka? Satin mo, ano? Tantan man, tan ako pa ko tinungan tan. Uy, papayo mo. Kaya nga, ito na tan. Maturo ba tan? Bawat mong tingin mo ito may kalisa. Wala ang pa. May kanta pala na ka, no? Magkane. Bibitabi. Mga Bibitabi. Kaibigan na, drawing ko tayo na, magkala pag-aaral. ito yun, no? Doon ka na kung drawing mo. Blue, planet. Loto. Hindi na, siya. Planet. Planet. Inikit na. Kapira ka dagdag. Oh. Planet. Ay, karayo man ang plangay ko na. Planet. Ano? Kita global mo. Ang plangay ka niyo. Naghahanap ba ka, Third? Yan. Kita global mo. Ay, ka ng planet ha. Ay, hindi mo yun. Kung ba man ito ngayon ka? Dinits ko pagka. Ang gano. Mura, magkakalan mo kung ano. Yan ang tuloy Mura, ko. ano, Kung ba. Kung may ito, baga. Kaya man ako magkakalan. Uy, baka ikaw na naman ilot ka lutol ko. Ilapin ko po yun. Huwag kami lumutulong. Loto! Darating gay. Ay, hindi man tayo sa ano? Planet. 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 Iya ka. Ito po, si Plain ba ba? Planet. Kakain niya yan. Wala ko dyan. Lamoy. Hindi, pala ito din. Ay, Utang din ang mga extremist ng bak mga Dahil mo lang. extremist ko nga. Ano mabarang ko lang? Okay, tas kami. Ay, Ay, bumao. Ay, wala na nga. Wala na. Alam mo lang. Rugi daw. Ano? Bilang pag
Daw dyan. Ayan mo. Magtatawa. O yan ako, zone. Zone B. Magala pangarap ko. Oh! Ay, wala. Kaya. Kasi mo nakapatupad ako. Kabaon. Balot ko sa inyo. Piso nga pa yun. Pinubutubos muna. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Akala ko. Unay ko mo sinagkan. Kumain ka sa sabaw din. Toy, old school, pambili, albon. Nice na, nice na. No, no. Hindi naman magawa. Kakatapos ko pa sana. Uy! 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 Look, playing battery. What you say? Yeah, playing battery. What? Ngayon, di mo na Look, ano. playing battery. What are those saying? No, you're battery. Mabilis, paano pa yun? Go, Ay,
Nandito ka lang, man. Bawa pa rin mo. Bawal ko po.
Yun, alam mo, doon. Yung time na doon. Maglak sa rin mo, maglak sa talang, magdala na. Maglak sa palit sa may kaso. Kapon ka mo dyan, kapon. Kapon ka mo dyan, kapon. Oh, taro pa na. Pero siyempre. Bago pa yun, nagpaparong ng kamot ng kwarto. Nalaga. Bago ba ako nagkakamot ng kwarto? Ito mo. Ito mo ka ba? Yung nawal. Ah. Ano ba yun? Patulog. Hindi ba tulungan? Patulog yan na. Yung matutugig ko ito. Ay, Lord. Kasi dapat mo ka lang. Nagtutog ko kasi kayo yun, boy. Irshad! Irshad! Huwag mo din. Irshad! Ala ka mo ba? Hindi ka.
Lubot. Lubot. Ah! Ano pa ako din? Ano no? Ika, ano pa yun? Galing ka pa ba? Ikaw, mabawas yung buhay. Hindi ko paro. Gagalit. Gusto naman naman na kaya. Wala boy, wala boy. Ito pa. Sige, abot ito, mag-break ko. Ano yun ang mura nito? Hindi ka lang ano, HW pa rin. Gawin niya lang. Gawin niya lang. Hindi ko man mag-on ano pa rin. Alam ba? Oo nga, wala na. Nalakas, ha? Shake na ginagawa. Extra kamay. Nagtukar din yun. Nagtukar din. Nagtukar do.
gulo yung mood ko ngayon niyo. Ang gulo. Walang iba kundi ako lang. Utang ina mo, super, umburato ka. Ang ina nga si Dimitri. Nice one. Ano ba? Utang na kiswa. Hindi, utang ina. Nice one. Ano kaming nag-aarap ba? Utang ina si Super na naman oh. Utang ina si Super pa. Ayan. Utang ina natin sila. Ako naman yung penay. Hindi mo alam na ako nga. Numbers king kaya ako nga ayo. Kaya ito na kapano nga ayo. Lang. Ako Lemon, paano po yung pagulbugan? Ay, ano mo? Buhay mo pa kasi sa pagulbugan mo pa. Wala mo ng live dyan.
Lubang Yung ko. ba Yan na, maray dyan na sa buko na di makabot. Sabot. Sinadot. I-drive, kung binigyan mo. Alahin nun. Ah, Putang ina, nakakabang ko kay Fox yun. Puta, oo! ano dyan, makalangkot. Puta nga, yung luto na ay, luto na lupo ito ka na! Parang ko daw. yun ang magkakasabot ko. Kali ka na kali! Puta kayo, may payo-payo din. Masyado, magpuk. Mamay, ako. Dili talaga tayo nga. Nabar ako daw. May lupo pa yan. Dali kang manggagana. Ayun. Huwag ka na magano. Yung kapit na yung kapatid nila, nakikita ko kaya. Tangaw. Talagang daw. Pagkamar, pati kung yun, gagawin. Shit, Mike. Ayok mo eh. Concept lang ito, Troy. Mwah. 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 Ayun. Ay, at makakawa. Oh! Ayan. Bili ba na? Baba na yan. Nabinis kita. Puta, ina, pag-anak ko ay. Puta pandot ko. Ayun, ang dua. Ay, kaya ang ina ko ang matigas mo. Wala Napaka-basic. kang ano. Ayan. Putang na. Ayan, pre.
Oh! Oh! Ikaw, magpabago ka ba? Uy! Ano, hati ka magalit? Naulit na. Sakit ka ba ako daw? Ganaan. Kita na kita. Tara! Ay! Ay, wala. Mali yan. Yan, my God. Oh.
Ano sa kamay? O, ito sa
Ay, nakabot ako. Hindi ko lang yung
Huli yung ulang video. Huli yung tumakilin. Wila, wila. Ay. Si ano, nagkakalap ko lang si ano, LS. Nakalap ko lang, Kapag nasa kalungkul ko na kayo, albong, okay? Uy, ito ba to? Parang po siya ulit ano ha, kalaban mo. Apil yata yung mga. Hello. Ano daw ako? Saan ako pa nakalakon?
Alis ka po sa to. Alis ka po sa to. Ano po na, Ben? Alis ka po sa to. Ako lang magkakalikin pa lang pa to. Yung internet server. Kasi ikaw mo lang. Dito na kulog. Hindi ko makalimutan. Hindi mo na kung papalit ko sa kulog. Ang yakin ay magkakaroon ka na. Parang tayo sila. Hindi daw sila buhay. Pag-anak buhay. Kasi pa lang alam na ito. Pinahil ko na yun. Kasi yung pala natin. Ay, kamo. Hindi ba? Buhay. Hindi ba ito? Hindi ka. Uy, pa bro. Ulol ka. Ulol. Wala mo dito. Kasi may ano sa may school. Nakulong. Ayaw pa. Nakulong sa may school. Ito pa lang ba? Nakuha nila. Eh ako, uwi na pala si ano. Kuya, dito na. Dito na.
Kahit mo ako mga ito. Parang kahit sabay, ko. Ang kadro. Ayaw, putang kinahay. Kaya, yan mo. Uy, lang ka no. Yan, eh. Yeah. Sumanok ba? Tama na, may Julio!
Yung mga ako, dami ko na, ano. Kasi ako nag-install ko lang po. Ay, kita rin, matas kita rin. Yun rin, oh. Matas kita yun rin. Ay, matas mo. Matas kita yan. Ay, ka na rin. Yung
Gusto ka man dyan. Wow, nice.
Boss, tubig mo. Sabi ko po. Ay, wala ko mo
Ayun tayo, nakuha na kami. Oo, magandang po, ano,
Ay, di na. Hindi malakas. Paano kayo iwasan sa ano? Ano? So, kakaroon. Balik ang pagkakaroon niya. Dave, ako na mag-smile ka na tayo.
ko, ablo, kapal. Nag-delete mo na ba? Hindi na po dito sa channel ko. Ay, talo! Ito, Argentina lang ang good. Pangitong. Pangitong. Oy, lalaki pa nyo ng pandukuta. Kapakita ka. Iso. Ang kapandok mo si Cindy. Ilipin lang mo ni Andrei. Ang minsan ko email, bukan ako. Oy, bakal ko si pag-away. Nabi na medyo. Ano ba, kami na ako makinig dito ba? Ang ito na naman ang mali. Ay, madami na ako magkakabalik ka na. Magaling mo kapag nakakatikon. Pero parang sa mula sa ko na. Ako naman. Aku malah beneran. Kapal.
Hindi ako mapalo. Okay.
Yung mga pinakita ko. Yung mga tao, parang hindi. Ako tuloy. Ano mang gano'n?
yung nag-click. Negara mo siguro kamu. Wala mo. Bye. Ano? Oh. Mali.
mo nadadamo. Sabi mo naman pati sabi mo. Hindi ko nga na mamati at ang alay. Yan na mga ako, kung nasarba ka, sana hindi ko talaga pa. Tadi mo, kung patawa, tadi mo, tingnan na ang naglalag ka mo. One more. One. Ang malayo. Ako mapinakal. Satu. Hindi ko nga magkamatang. Tapos yung nanay. Kailangan mo nga magkatunggol sa kanayip ko. Sinyalin mo binakal. Atak mga kel. Nobody said? Paala ko, 5 po. Ang magkakating. Hindi na luto. Ano yan? Baka. Baka doon.
Ay, tay. Ano nga, problem kasi naman ngayon. Musikan dua nga ito. Yan, nagsabihin. Kayo umayo. Saan kayo umayo? Bago pa yung miski magagagal. Magagagal. Okay. Ginawa ko na kasi stress na gagawin ko. Pero kasi nagagawin ko dito. Dali ba magagawin? Kasi kamay pa rin. Tatlo mo. Tapos isa ko siya. Ito din lang ako na yung kalamba. Oo, ganun to. Kaya na Cristiano de kaya para layo. Ito. Yan si Butog. Hindi ko taga tatlo bang karong mata. Ayun yan pala yung Butog. Ay, nasa ilo sa kapatid. Later. Kalsal ka? Baba lang yung gagawin pero nagana ka mo dyan sa tao. Butang ngayon ka, nagpaparawak. Ay, kapag hindi kayo magpapray. Pero sa Gmail ko na Ay, kapag kung ba na ka
Ay, mama ko na kumbaga sa rabatan. Sa hardal. Ayan. Lo! Maganda na si Papa. Ayun na doon, nag-secure. Balik doon, nag-secure. Kamayan. Dua pa. Ay, dua pa lang. Pag nagdadan na naibig ka pa, wala si Pati pa. Aray! Suwi-suwi na dyan sa diba? Dapat translate na may diba? Dalawa ko na talaga. Sila eh. Hindi ka lagi rito dito. Parang na lang. Isang buwan. Ako, siguro. Ito agad yung mga utay dogs. Ay, wala ko dito. Ba't ka pa na kayo dito, be? Tatong silingan na tayo. Hindi mo nila karayutang parang nailig sa Walang yung tura? mga utay sayang. Pero ako. Ayo. Nagkapatid ko. Nagdang. Agad sa nagulay. Ayop! Sabi! Ini masuk kau. Kalau jadi tu nanti jangan tapi terus nanti dia kau dia apa kalau Taro lang kayo. Okay lang yun. dia okay. Magkano ko kung ano ba Paglaan tayo. Nagkargar ka na tayo. Lamot na I got you. Namin. Yan mo, halik na pala. Namin. Yan, so, ano yan ang video mo? Abot ka lang din mo eh. Parang ano mo. Pagkaya ko nila ako. Siguro kami ito siguro yung siguro lang na. Kaya ko siya. Pwede ka na bin. Makakatulog. Gusto yan di ayan. Sunday you and me. Heartbreak Facebook ko. Ito na doon na. Tingin ka. Nag-relate ko. Nag-relate pa. Sila filmuhan. Kawawa na ako.
Nasa na pupunta mo. Epal, epal, epal. Inom, maninig. Tama lang, Jenik, mabubusit na. Balon. Ikaw na sa namin doon. Ang buka na ngay. Nasakong ko rin. Alam mo, nakakuha ka ba ng blok? Nakuha ko ba? Ano ba lang ako siya eh? Tugso, kunin din mo matigalas ko. Ano yun? Nakuha niya. Ano siya? Nakakuha ko ba? Ako, gagawin di ba? Ay, mo. Mga anak. Kaportan. Kapatid ko. Bangus. Ayun. Ikaw binusubo ako subo. Dili mo na tao. Padala pa ako. Sabi ko baga ako. Pinapupunta lang kanina kasi sa yung ano baga sa stasyon ay nakasya ko. Dahil ula. Wow, yung kami ko. Silagi na ka. Nagsubre baga sing-sing kay Junjun yung may patarong. Alaw ko katulay. O yung sus baga consumer. Pinapukpek na kasi ko. Paman. Dalit siya ko doon. Di mo bil pagka. Para busy ka mag-file. Wala ka ta ako dyan. Hindi na ko ta ako dyan, Mel. Open man. Open. Open mo daw. Ay, tapos may kumpay. Kasi yung fix mo yung daw. Nakawat. Takbo ka. Utok mo ang awo. Tawag, gumiwan tawag. Tawag. Ako! Yung ano nga yan? Pagkatapos ko, wala kong ngayon pa. Yun na pa yan. Marna, kilala na ako sa Paano tito. mo? Kilala na to. Marna, laki sa mata ko pa ko. Marna, ay, Ben, Ben. Ayo! Ano, may kasama raw sa kuya at yung balas si Bilkitaso. Pero, ay, stop. Ay, ito, Ben, pati, ginawin ka ako, Ben. Dito ka lang ginawa na sa'yo. Pati ito, Ben, para doon siya. Diba? Ayo! Hindi ako pagkita ko daw. Lapit ito. Ang pumipula. Pagkita mo. Ay, Chili. Hello.
Bambo. Vixen. Ako lang dito. Balik-balik. Iba mo, puro pagkala di po tubakon siya. Gamba. Hindi ko umiyak ko. Uy! Balik. Yik! Bago po! Malam po ka rin sa balat. Ilapin mo na kasi. Oh, you know my speech. Parang saan ka na si Tilagibig ka sabi natin yung? Ano? Tilagibig ka dapat. Di Tilagibig ka daw. nga, di ka dahil na nakatarang. Hindi nakatarang mo siya. Hindi nakatarang. Ngirit pa nga At sabi nung nagibig ka dapat, sabi natin si Tilagibig ka mo dahil nakatarang. Hindi nakatarang siya. Hindi nakatarang. Sabi ko, ito mo, hindi ka nang tulong kung sabi ang may. Yung nagagawa ng may plano doon sa gilid. Parang ba't na ako? Gagawa siya ng angay. Kaya galit ang angay. Hindi bubuo-buo. Sabi natin yung mga makasubot. Ipasa'yo, Tilagibig. Ayun. Sabi ko yun natin na kumain. Kumalaw tayo. Sabi na sa'yo na naman kumalaw. Direk. Ay, hindi mo. Ay! Tanga na. Garotin. Ay, ayos na. Sige ka kumain. Dapat pa yung Ikano Trick, bagi nagkakakampis ko kumasayaw pa. Ayaw, masayaw mo na si Trick sa ano, malikay. Ako niya kasi Trick ko nagtsatsa, nagtsatsa, ako nagbilikay. Kasi ko ka nang Trick. Tawa ko yun. Ano tuloy yan doon ang mga ito Ay.
Nagulok ko. Nagulok. Ay, pwede ko kung nagulok ko. Pwede pala ko ko. Pag-irit niyo, man. Right. Nagulok kayo. Waray na yung likod. Hello. Oh! Oh! Ako, yung para kapiyo. Hindi ko maayos kumakain. Hindi ko kumakain. Ano? You. Kasi mag-ipon. Isayos lang. Takaw ka nga, ayos ka. Isayos. Nagulong kami ni Kuya. Ah! Oy, nawalat ko na ako. Mawalat ko na to. Mawalat ko. Buting ko. Bitin. Basta mawalat ko man. Yo. Rex, bago na naman, Rex. Oh. Parang may hari. Ganda na lang nga. Ito! Lalagyan ko ng galit ng soda. Hindi, may nagawa ko. Magawa naman yun. Ito! Ano to? Tapa! Magagang ito! Nag-read na nga yun. Ano na mo ito? Ben? 7:36. Garo mayo, garo tao, ano kaya din? Ayo na. Shoot, yung garo. Hindi ko kaya kung gigil mo kung ano lang. Ay, pato. Ay, mabalat ko kanya pa yung hindi ako nakalimutan. Ano mo bumatan dyan pa yung train? Laban! Yeah. Dali ko lang. Wow, wow. Punta na yun.
Correct. Then, gayon kita na. Wow. Ano ba yun? Ano? Sabi, Ha? Amando, Saan? Lopez. Mano? Ano ba yun? Ano? Kuha na nasa ano ba yun? Kuha. Lahat nakasama. George. Ha? Ano ba dapat? Ako magdala. Ha? Kayo. Ako may mga armas pala ko video. Ha? May mga armas sa palaw. Ako ilang nagatingin. Question mo. Malo, may Ba na ko? Ang nalatabi siya ko. Ang nalatabi. Ay, Ako ang tukuliro mo sa aking iba sa ba? Nagwadali ka na rin. Hindi madari ka. yan. Kuko.
Ubag ya, budog. Sadyan ako baka. Naganda. Naganda. May CCTV na ka ba ako? Wala yun naman. Ako nung nag-i-release ako, yung si Tutoy. Wala ka rin sa wala ko. Sige. Iya din. Ang lasing na ang gandigin na. Nakakabot na digit sa babae yun. Ito, pinalig ko ka. Ano ko ka daw? Datong ba? Alright. Kikwa. Pati murag ng tapos mga tanggusta. Para kapi yung Yung mga sitrik ni Guldan, siya pakantay mo. Ayun nga, nakikinig ko. Masilver man ako. Sa pamukay ka nila. Ibutog ka ko yun. Hindi mo butog. Sago ko sa si Nicole. Basta naman. Yung. Lagi ba ganyan, ano? Hindi na rin. Lagi yung Pasko. Yun lang. Ang December 3. Ama na pera. Ay, sa December 1, may vlog mo gano'n. Ano nga? Ano yun? Hindi pala para makaroon. Suro, ate, sa simpong gabi. Ayaw, wala mong gabot na estilo. Kami, wala. Baka, tata. May kapandok ito. Wala mong namin kung gabi ako. Ibang gabi. No? I don't understand you. Can you speak? December ano? Can you speak? Please, I don't speak Bicol. I don't understand you. Can you Pasubong pa ako. Tumotog sa giling ng bolt. Punta ka nga yun, pwede mo kumadap sa kuya nga yun ka. Nahilig sa video. Naku, doon ako nagsasana. Video, ay ka. Meron na nahuli ka? Nilugaw. Suron mo naman mo. Ano kawag ka din? Kandara kong paligaraw. Wala. Bakit ba mo na? Can you speak? Siko mo ko. Can you speak? Hindi mo na may ko na. Sumalik mo na. Hindi sa aga. Can you speak English? I don't understand you. I don't want to speak Alam, basugo pa ako nagpapatingin ako. Bicol. Video ay ko. With you, yeah. You're not allowed. Pag si mo, maparito ka. Agoy. Ako baga. Ako baga. Butong. Ako sa jalbaka. Teka nga itong papadap sa kuya nga yun ka. Kung punta ka magkiyaw dyan ng pamilya mo nga yun ka. Kung pa nga yun ng magkiyaw dyan ng pamilya ka. Nawala. Para kape ho. Ano ba ito? Para kape ho. Alam mo, dito ko dito. Yun rin! Mata kaya ka.
pumayag ko, dito kapit. Ayaw ah. O, bibigyan. Ako malang hindi ako dito. Oo. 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 Matawa kayo. Ligo ko to. Ay, friendly. Siyempre, ligo ko nito. Oo. Ikaw din yun. Ako ba ba? Dito. Bro, ulo, mga panto. Anak ko ngayog ka, mag-iyaw niyan si kuya mo ngayog. Kung bunta ka. Bolyang. May ka ngayog. Guys, mommy, daddy. Ano yung ba? Ikaw na susunod ko. Hindi ako ay, hindi ako nila. Hindi din. Hindi naman nila pa di direct eh. Malalit na. Ano yung bakas na oragan mo ba? Nauragan ko man sukat. Pero sukat rin na nakako mo na para puto. Hindi ko nga inalip sa tagpo. Na-video ko pa ito. Video ito kung yung alipinapan sa tagpo. Yung talaga, yan bigay na
Anong magagamot? Hindi ko alam. Pala ang hayop ng kapogi po na padang ko yung hayop. Nagpapagang balita. Kaya pala lang ano yung magpunta ni Dinet. Isip ang lahat na pupunta ko sa buto. Matunggo ko ah. Ano? Anong gagawin mo? Saan ka? Naisip na naman ito. Ito ka ito gadali ito nga. Binibuan na daw. Wala ko ito. Binibuan na daw. Ano gawin mo? Tutupol ka na magpagkabakan mo. Ito ako dumawa para ano. Yes, talo. Matamatin na naman eh. Umunan mo. Matamatin na naman. Inano mo? Si MJ ba ba? So, kandol. Sila MJ. So, padalo. Sabi ko na daw. Nakukulaan ka. Sabi na ka. Ano nga Bill, magpatunggo ako ng 5. Oh, ang pulot ka. Manika, manika. Narinig ko ba ang Pilipinas? Gabi na lagi sa kulaw ng boto. Mukha na nga sa pizza eh. Narinig ko dapat nakikita ba? Magkagawa. Narinig ko ito. Para ulo ka. Sige, bisi ba? Nagkagawa mo pinalo. Pinalo ko. Hindi na ba? Ay, ang bagay na ito. Ay, dalawa nila siya. Nagibig ka. Ilang pang ko. Sabi niya talaga. Dito lang siguro. Hindi ko pa kayo ito aram. Ang pangalaman nito. Hindi ko pa aram. Kung sa'yo ka madyan.
Ito ka nga, yun. Garan na ka nga, yun. Tawan mo, titilo yun. Dalawang ka nga, yun. Madami yung mata ko pahiri yung madami sila nila yung buto. Ako kanye. Ano nga yun? Bongkok ko nga yun. Madami sila nila yung Patay nag-isip na naman na bantangan. Balik na to. Wag mo balik ka. Babagong balik ka. Ano na mabagal? Ano na mabagal? Babagong balik ka. Kung masabor at ako masasabor. Nagbabagong balik ka. Pag-aagal dito masabor mo. Dahil na nagbabagong balik ka. Ano mo to? Yan, hindi mag-survey. Ibu Alvin. Sabi daw, ito daw, ito si Dile, nag-edit, ay nag-video. Ay, dinidit ka nga yun. Nasa pag nanaling yung tiba na nahayip. Kinarabat ka nga yung pag nagagawa ka ni Jay, nagagawa ka. Ang ayip. Tapos pag nagagawa ka, Nakulong na ka. alam mo, nabuong ang internet ang nato pag ako na Hindi nag-edit. Pinarabat-rabat ka nga yung Narabat. para pag nagagawa ka ni Jay, ano sa nagagawa ko, suling ko nag-orgor na paano? Pinisip Puno yung at nakabungan. kasi ito, pwede ko Ate, ate, dyan, Ano mo dyan, nakalakot na, daw tayo. Ate, ano, pati, gusto ba ulit din sa Alvin? Ate, gusto ba ulit din sa Alvin? Yan, dyan sa Los, ibu natin. Ayos na, ano sa bagong gamo? Alam mo, gusto mo na eh. Hindi mo din ni Alvin. Bain, di pala ako, Bain. Tanong kita, hindi mo ni Alvin. Yeah. Sabi ni Alvin. Pero ito may bugin na ayos. Ayos. Bakit mo tunay? Hindi naman sila mo yan. Uy! Para nag-ulit dito. Para garo pa na iparbato na. Dito, ah, okay. Ito na ako. Labay na lang ito ayo. Nagigyan ka ng set ka ba? Biya Bakit binabalik mo? Ganda ko lang kung gano'n ang mga tao. Yung sabi ni Diyo, Ilan mo naman si Tumo? Ilan mo si Tumo? Hindi mo naman yun na Tumo. Okay, parang nakalagay. Ako na balakar nito. ate, ate, maganda karawat kami di tinajarin. Ako, sabi di, ay, nagkakawat Bakit mo ka. dahil selfie na nga? Teka na magaling di nga. Teka na nga. Iyan na. Hindi ko nahiling nga, ay kung nahiling kang hayop nito, kinagugot ko ang tukawa. Ano yun mo talaga? Ito makay mong light daw. Ganyan yung light. Ano light. Ate, ano, pati itong nagkakarawat kami dito eh. Talaga, gusto niya rin pala siya. So, sabi ko mo ganda si Moto. Sabi ko rin. Mulen, tug daw sa itug. Kung saan na ba yun, na magangayip na. Ganito, Nahiling ito sa Facebook na kapo-kapo ang araw ni Baka dyan, kung magkaparatan sa may fake news ang hinayupos na ito. Totoo naman mag-fake news. Pangayip na ito, pinito. Maingay. Ito ko, hindi yan. Bato na lang. Tapos kung magparano ka na nung hayop. Kapag ko naman siya isang hayop. Hindi ko tinatay ko.
Ay, magpapalay kung gusto ka sa mga. Tingnan ko nga, ikaw makulong na rin. Punta ka. Ayaw pa nila, tulog. Tulogin mo nga ka. Hindi na ron. Apat. Lima? Tulog na. Hey, hey. Hey. Baka mo na ako. Baka iba. Oh. Gusto! Ayop ka, JP! Nagkaroon na po ng kamukha niyo, Rim. Ayop ka na iling nida, ah. Ikaw na, ayop ka na po ng Lak! Oh! Lak! Nasa 81. Tungkol ta ka nga, kumukulog ng ipon. Okay ba? Tiga pulo, mapaling gawin yung mga ito. Wow, wala mo ang pulang mo ba? Hindi ka pa man mina. Bila ko. Sunod mo mga siyempre. Kailan sabi? Ayaw! Ginit ko niya. Sama ka sa video ko. Yung pa yun daw kayo. Gabi. Yun na dyan nakaib ka. Parot! Kemudian jual gak ada tiga kakak.
Kapag ko ay pala kapag ko hindi sa sila. Pwede din mang yun. Mas dito kayo ba? Ilan ay ko lang din ko lang sa ay. Pilo ko yun. Mga utapit na. Siguro sa ito na gito na Kulo na ay, posible. Nakatimang ang karong mo. Ang mga doon sa ano pa. Ayaw. Wala ko magtapit, pero huwag may tapit. Ang kanina ba pakiwasin niya na malulit na isang limo kasi nakahanap ka ng pogi. Nakahanap ka ng pogi. Kasi nakahanap ka ng pogi. Pero ba naman yung isip? Kaya makibalik eh. Ha? Yung ano, pwede. Paano sila kasi yan? Hinali. Tapos yun ko siya. Wait ako. Lang ka ni pati. Nakagard yung dedication siya. Ikaw nag-upload. Pati linggo ko. Ikaw nag-upload ko na. Sabi ko po. Yeah. Siling mo nga ito sa ano. Ikaw ang mga kansa ano rin. Nating isa luar, down doon. Parang kaan kaya kung naiyan sa iyo mo. At ano ka mo, Steve? Sigaw mo ka, si Buto mo nilo, o pala talaga. So,
Di mo yung nalilita ko, natagalilita ko. Di ba kami dito? Kaya para iwan mo sa Ang pogi ko kasi. Hinapin mo nga yun. Ano kaya na lumak? Okay, di ba? Dapat kaya, pag nilitan pa, dapat kaya, mapara mo lang siya, ya. Ano? Kaya raw. Wala ka sana kaya ito, madali ko pagpalitan. Temporary happiness. Ayun, Okay na mga hayop, permanent. You know, ayun, walang tiro, ayun. wala man yun. Pero ba walang tiro? Oh, right, yan, yan, tayo. Sa nakanibyo. Tapi ya, hindi ka mong may ano ka mo. May ano. Wala. Okay. Diba? Ganyan na yung siya. Sabihin mo sa akin kung gusto mo sa piling ko. Kapatang beyond. Ito nga, ito kayo masakit nga. Ito kami na nga yun. Kaliw. Ganyan ang mga. Hindi ako
kawasan. Kawan, tingali. Opo. Iya, Hey, Marvin. What's happening, man? Marvin, binulog ka. What's happening? Magkano sinabi mo dito ang sumagot? Ha? Nagharap ka dapat. Oo. Isay. Ay, pagod! Pagod! Parang nararamdaman. Ito! Niya ba sa ro? Sa ro. Ay, mag-away na Araw, diksyon May ito. palitan na naman ano. Ano ba yung nagmarap sa dito dito? Hindi yung marap. O, sorry, dulo ka. Wala kayo ready ka. Hindi na naman nagsiboto. May bagong balik ka. Wala ang dami sabi ni Alfred. So, Bulit. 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 Uy! Ako na to. Para matungugin mo lang. Sana. Ang sarong. Ayay ka na na ka. Sobrang nakakaloto. Para ilo to. Uy, ano nito? Uy! Sumasulino! Sumasulino! Wala na sa ito. Yan, ang ikaw lang. Surate ako mo kayo eh. Cute.
Ano? Lahat ng kaming butos mo. Yo, apa ya? Ano, may kinsudo daw, may sikreto daw ako. Ano sa ibig daw? Siguro. Pinadamay ng parang di puto. Kuya, madali na kasi. Ang sinagot mo, mabarit. Parang sa siguro, ano? Di ba? Ang party ko sa pagkakas hindi na kami kumanan. Ako manali. Pero ano ba yung sa gilid? Pagkikita naman ako ng gilid. Wala ko siya. Limang aldo ka doon. Meron, yun ang gawin ako. Madali mo lang ako. Bakit mo siya pinsa gawin lang? Para sa loob sa loob niyo, yun ang ano ko din lang. Meron. Piso. Ano? Ako man yo. Okay. Meron siya. Open ba? Oo, di ba? Bawal pala din ang batong piso. Magaling mga Japan na nagkakaroon mo. Yo, inanandig sa bagong piso. Ano? Ano? Mamaya, hindi ka pa. Ito, gusto ko dyan na eh. Bawal piso. Puro po ah. Sarang baga, nagtulong on sa mga ibigin. Sarang nagtulugan ng ibigin. Oh my God. Sige mo sila dito ito. Ano? Nagyak ka rin na. Kamatas ito. Ano? Lamang ang ano na pera. Ang nila ko na po. Sa malayo.
Hindi magamitan, mag-edit talaga po. Bago lang, naging sabayan to. Nag-result ko na sa pagkakapit-result ko. Kaya na to, kaya ko din sa ano, yan, pero ko ay kung kaan, diba? Pero ko na. Oh, nag-goal. Wala. Makapatang kayo mo dyan. Mabawa ako. Pwede ako. Hindi pala. Hindi pala. Yung, hindi pala. Madlang, Paro, ganyan lang ako pangalan ko. Uy, ang mga kapatid niya, may tool. Ito ang lahat na ito. Ito mo na Oh! Nago ka. Tapi ini papunya ako nga. Ano ba niya?
Gagaw. Matay siya, kalapit siya. Ay, panahon ka mo. Ay, naiyak ko. Ay, ako. Kaya mo na kumabot ka rin na yung mga yung marites. Utang nga dyan sa mata, no? Kung di magpapasok. Naroon naman na sa iyo. Ay nakaparit ang inayo. Bye! Bye! Ito, may kapit ka? Hindi mo yan nagulog mo. Parang tapos na pala. Nakagandit sa lang. Hindi na kayo. Ako mag-start. Yun na. Ako pa naman rin sa ako yung hindi na ako. So, ay po mga tigisilip po. Oh, basta yung ikaw yan. Ayun, ako nakakalao. Gagaw. Umiyabok ko sa likod ng mga sego na hindi. Ito dito ayaw. Pero araw yan dito namin gagaw.
mo. Ay, naglag kaya. Hindi ako naglag. Dahil maday ka man naglag, tapos nakahalik ka, tapos nagpundo ko. Pagkadang ano to? Nakarap lang ba daw paano? Nakarap ko pa. Padahing, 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 ay, sa kalawakan. Sabi ni Jo, ano to? Maganda. Oh my God. Diba, babae, sa bawas ba ganito? Sikat dito, kinanta, no? Kasi, iba, o hindi ba? Parang, Sa baba kita ninayo pa ka. padahing, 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 may sa kalawakan ko, naman na Magagaling ka. Agawin ko duwa mo. Agawin mo vlog ko. Bro, kung nandun na Brad. Kung tagday na kapos. Kita Bidang. Hindi maayudan. Ikot ito nga para sa ito. Open mo tayo. Barista. Kaya mag-start ako. Aberado. Oh, Naman ako. Hinawang dito. Siguro, di mo yun mahal kasi. Hinayaan mo. Ikikanta mo ka naman. Ano hayop ka lang ka? Usang sige na. Tuloy ka. Now, wag na tutuloy. Tutuloy mo talaga ito ng para dahil nagkaan. Siguro. Tuloy mo. Kasi na ito may ano. Ay, ikaw. Maluwa. Ano ko sa lolo? Hindi pa sa nerd man talaga. Wala yan din. Nasa kalawakan naman na talaga. So na ano. Nagsigsunod yung ano, pangalan. Tapos gada na sa idol na. Gada na ito, so kinahin so pangalan. Tapos sined. Nagdada na yung idol. Oo, so ano, kaluwa.
Hello, nalala ikaw? Nagkalilig ka ba? Ay, bigyan mo yan. After ang buli-buli. Kaya. Lipo ko na. Oh. Ang palak-palak na. Bak! After talaga Oh. ang buli na yan. Mas pwede ka ikaw, kaya ayun ko. Ano to? Ano? Kaya ko niya, ikot pa kita yun, sniper, kaya ko niya magagamitin ko. Ayo. Parang ay. Parang Itrap, kinataw, itrap. Ito Jopio. Ay, matawag, itrap, kinataw, ano to? Ano to? Gear trap ito. Oo, Sabi hindi ko ka. na Hindi mo na jeep wala mo din. Hindi mo na jeep. Wasak wa. Jeep hindi mo na. Sana. Jeep na sila gustay. Ang kapal mo tayo din kailan. Itrap. Ikaw na jeep mo. Nagano pa ako. Tog, magaling ko na. Tog, kabunod ako. Hindi ka kaya ngayon ba nag-iba? Ako na si Joey. Tapos siya, tingnan mo niya ilang iba. Kasi doon. Ano, sa hindi itong ano, kami. Nagkano dito? Sama niya doon. Pera ito, pera nagabot. Pera nagabot to. Nagtampon si Buto. Ito na yung ba. Pera nagabot. Ito ha? Ano ko sa inyo? Ano ba? Dapat ako bila kaya ba? Dapat ako jeep. Ano ko daw? Paro, napapanay ko sa lakong pizza, yan. Gusto ko nga ito. Ang galing. Ang galing. Ano ba? David? Pagkaan? Ano ba sumunod? Ay! Yan, ano? Sige, nag-log jeep eh. Nandiyan na ako agad. Ano? Gawin ako sa twice part doon. Ano? Ba't ano? Puli mo? Hindi ko Wait lang, na lang, pre. Ha? Nakala? Ang pre. Ay. Wala ko sinabi ako pa. Yan, sila ako. Ano ka pa rin mo? Shit, mo na lang ako sa inyo. So, bunod, ulit na lang ako kung kahit na pangit mo din yung panin, babayero pa din. Saka na ito. Ulun! Ako na kahit na piday, ay, boss, tapos sarap-sarap ito. Ako na kahit na piday. Ito ba? Matagal na ba kayo nito? Ako na kahit na piday. Tawag dito piday. Tigtangaw ko nga. Tigtangaw ko nga pa din. Ano, macet ka pa? Kaya nga yun, kung pangit naman dalo ko. Puta ka nga. Kulay blue ako, kulay blue. Kulay dito ako na nga. Dito na. Ano daw, ako na kahit na naging pwede. Tigdaw ko ka nga. Ay, kasi, Ganito lang.
Habang tipikan pa to. Patol po si Butong, ipatol po. Takon muna siya. Ipatol po talaga. Video ko. Yung ano alaw to. Saksi mo ba? Mapriso ka. Ano yun? Habang tumunod Yung na sabi pa ko. Nahali kita. Ng sobra. Sa parang nakulang na. Pero, Ay, saan ka na hero, ka na hero, ka na hero, baka. Agung-agung malibutong. Agung-agung ma. sa kulo kaya nga ba mo na yun? Aray, ako. Kuhay. Nagtampan si Butong, di ko yun ba? Ako na ma-reply na. Dape, ako ma-reply. Bakit ano ba ang Nababas. sa inyong friend? Sino ko nun? Ako nun, yung karama. Galit siya sa kapugian. Ako na, kan ma-reply yun. Tabangan, tama. Anong wrong? Tayo. Ano makulat pakita? Sinapiran. Ikaw mo, hindi kayo. Sige, may ginto Ang siya. pagkain. Hindi na may trap. Hindi mo na di trap. Papa mo na lang. 787. Mapira ako sa Makawat ako lang, makawat ako lang. Laman! Makawat ako, body. Jibe, talo sa namin ta, Jibe! Ginalaw na ka mo. Pira ka, pira. Lang nakamulit diyo. Contain. Iyo. Dahil dito lang daan. Iyo. Jibe, sa ay! Salo mo ito, Jo. Salo mo ito sa ano? So kunyan. Kunya. Oh, kailangan Jibe ito na. Ang Pinoy na Ano mo, Trey? Ano kayo dito ito? Iniisip ko ba pala? Ay, arugan mo, Patrick. Arugan ka na. Dahil man, arugan mo sa nakantas. Diyan ka ngayon. Dahil arugan mo na. Ito. Arugan mo sa nakantas. Ako na kanya rin. Dumat. Ikaw na, Jo. Ikaw na, Jo. Buka ka na, Jo. Ano yan? Panggun mo, Jo. Kabayan mo. Ikaw, Mel. Pero kung kano, kabayan mo dito. Doon mo, arugan mo sa nakantas. Alam mo kayo sa contract? Alam mo kayo? Basta may secret packet dito. Oo nga, ano ganda ka? Tubig niya. Ano ko? Magtaba ka. Alam mo kayo? Magkabigla ka. Dito ka ba Ay, Uy, uta. Mayroon ka lang bigyan. Dito na. Nalutat na lang ba doon? Wala kang takalaman. Ay, yun. Ayun. Pero nga, parang mga arugan ba ba? Ano, Jepe? Mungkin din ito si Patrick. Baba na lang. Di ba na? Referral naman sila, Jepe, oh. Jepe, Jepe. Referral. Alam mo sa kanta ko ng bayan mo Ano, dito. eh? So, kasi kumbaga yun, kumbaga sa ko, para labdi ka kang, ano baga, kampanya baga, hospital baga, nilabdi ko sa mga. Inarbo, o di lang naman do, inarbo ko, nil, kaya ko na sila. Ako na po. Hindi, logo. Yan. Madutog sa Teka naman talaga. ice dogs. Ako lang, Jepe. Ako lang, wala jo. Ball. Dapat ang bibis ako. Ball.
ako ma-research. Ay, po. Ano? Ano? Bukman yan. Bukman yan. At na to. Ano naman? Iba mo ba ko? Tampo. Hindi na raw. Sabi ko sa inyo, yung pagka, Ay, dakula. Ori din natulog. magalat ka. Mura pa ng sniper. Pero ano? Ah, Hindi ko lang gusto. ah. Kapay ka na. Love si TV. Oo, mag-pili ko na. Hindi na ako. Tulog ko magbutong. Logo na ako sa kwan mo. Pagtitiknikan mo. Ano, di ba yung pinapay? Mark, patuloy mo. Pito, Mark. Pabakas yung bakas mo. Yo, Sara. Pero pag yung Sige nga. Oo, kailangan ko. Paalagon mo kay Libunin ako. Tapos patusun mo kung balot na da. Ano ka? Talo mo po. Hindi wala ko dito. Oo. Sorry na. Oh, oh. Tuwan sa naan. Payo-payoan mo na. Lagay steady man sa naan. Magdarawa ko mo. Learning mo man yung picture ko. Nakabulong! Wait ka na naman gadan. Ayun mo. Sa kano? Saan? Hindi na mga ito. Luwas ka mo. Hello, 27. Ano, yun ako din. Ay, password. Titing. Ako lang titing. Ako lang titing. Puta ka nga ito. Nag-relieve. Ako lang muna joke. Pagkalanta ka. Ipay, ready? Bawal ang maraka dito. Yes. Ako kita kan. Ano? Mau ka na, babe? Ikaw, ano? Ay, nakawat na. Ano, yung bagong pa nga. Alas mo, pinangaan ko. Pakalas ko tuon. Kaya na sige. May pakon, pakalas sige na. Ayun na. Alas mo, binalang mo niya. Kailangan. So, nawala. Tapos, Okay raw yun, no? Ay, isa ko. Hello? Okay. Pag
lang piso, Art. Hindi po ko ipatublik ka ngayon. Para kasi kumain ang pera. Maganda ko yung piso, Joe. Kaya naman sa Paano mga hindi? Pwede Sige. Pag ikaw yung gusto, okay. Diyangat nang iba si Joey. Sabi ah. Out ako mo. Ayun. Parang para kaya kanin ng iba. Sabi yung pagkakiwan. Sarang na konsay na kayo sa iba. Between Vargas, between Vargas, between Vargas. Okay. Kaya Panteo, dako na na. Karap po ta. Alalay. El Pepe. Yo, ano nga, integrated ko mga ay nakagawa nila. Grabe na mo, kantik this out. Ilang kape pa na. Oo, ilang kape. Yo, yak ka na. Gusto. Ano? Ano ka pong ikan sinilis ko? Nakul mo. Yan yun. Ilang ato akong ko ha ha ha. Ibudloy din at matulog sa buka. May anan ay may anan na ay. Ayun, ay. Ano po daw, African Monday mo sila yung gawin ng talaw. Maupo ko yung Kita nagkantay mo sa rusa ay kamulang Dabang katabayar. Dabang sa RKTJ. Pag yun, bota mo. Yung si Ag, gusto na ta. Anong yung itigupin mo? Uy na na. Ikaw na rin. Mabati mo, message pa lang sa Pasko. Sabi niya, mababawi kami sa Pasko.
Ito yung maganda. Nag-review naman ako dito sa Pasko. Na, pero sabi mo, sa Pasko ko sa mga isa ba kaya ako mag-present dito sa Manila? Tapos okay. So, na-retain ko ang need ko kaya ay need ko ito. Sabi ko, okay. Huwag ka iyak. Alin na ako? Walay. Huwag ka iyak. Huwag ka iyak, boy. Yung family mo ka. Kasi pa naman natin. Tayo iyak. Wala ba kayo? Pagkita tayo dyan, boy. Abangan ka na. Ikaw, to, anong iyak mo? Yan, eh, Molibay. You know, baby, Game buhay. Oo, ayun din. Karap ka rin siya binigla. Nakalo ba ako rin, Drake? Nagkalo ba ako, Drake? Nagiling ako doon. Binigyan ng balibok na buhay. Inanong mo. Hindi ko muna ako. Hindi mo tayo. Hindi mo tatayo dito. Isay. Hindi mo tinihilan ka. Hindi mo ba si nakano? Kasi nakaro ka na kayo din. Binigla na siya yung pakabukas. Hindi nagtulog. Talong 20 ka rin mo sa Limot, pinpangayip ka. Ang parang pinpangayip ka, tapos tulumbay si Six. Ang kalang umiyak. Ang makakabay, pag-ibig mo. Ang makakalas mo. Bakit ang iyo kaya simple ka ano pala ngayon ang marami? Ano, don't lie, I show you. I show you on barbecue. Sura mo na ko doon, sabi ko, sura mo na doon. Sabi ko, ano ka smiling sa kakabagkada mo dyan. Tapos makikinig ka, ano kikinig ko? Sabi ko, dahil manaraw, kasama kikinig ko. Yung sinabi mo pa, kapag kami kayo, sinabi mo kayo. Yung, ano man, sabi ko, you're with another man, sabi ko, dahil mo, sinabi mo, Right, ako na right. sabi ka, ano lang, yan mo, sabi ko, gilit mo, babala, dumuko sa akin. Kasi libres mo, sabi ka, ano, kaya ba, isinama yun, kasi yung karamod mo, iyo, kayo babalan sa gilid, iyo, duman sa gilid sa may likod mo, so, barkada mo babae, Patay. bay yung pila, kasi mama mo. Kasi yun, sabi ko, okay, sinabi ko, yeah, I'll do it. Tapos pinitap ko, ano, barkada niya, may friend niya, ano ko, kapit ko, nakahirap ko sa mga, agoy na hirap, hindi ako, nag-comment ka nito sa bahay. Ano sabi? Iyo na ba? Jibe na ako sa Jibe. Ano? Jibe. Ako talaga dito ko lang. Jibe. Sabi ko man, parang, ano pa, ito mo kasi yung video siya. Sabi ko pa. Ito yung ito. So, pag ano niya baga, so mga ano, pag-isip mo, tapos baby guys, aga, bang sabay dito. Aga ko takma, ano ko sa kami, sabi ni Dama Arregos, hindi kami Dama Arregos. Sabi man niya, Patricia, nakot ko, ano, ko na ito, gano'n. Yan ang sinagalit ko, mga Arregos, sabi man niya, ay, puta, nakatoka na naman ba ito? Hindi mo nito nag-urabot lang ito sa amin, dahil ko ito niya, nag-account sa liwa. Like, iyo, sabi mo kaya ang sabi, mga Arregos, kaya ano, malinaw ito? Malinaw. Iyo, sabi.
Kaya ano, pagkakabayan sila sa ko, ang mabait ko na sila kanya, tapos sila pinili sa ro, hindi ko masyado, tapos ang lahat sila, pag-break nila, sinabihan man pala na limaw lang, ano, ay nirito mo pala na kung lumalipat ko siya, diba, pero ano, nirito daw ako, no, tapos pag mag-break ko, nagpapatawag na sila, pagkatawag na limaw, dinabangan mo na ko siya, pagkabang ganda, hindi na wala, hindi siya pinakami. Kung kodok pala lang, ano, trip niya lang ako, ano, walang pigli, larong niya na lang ako sa yun. May natas. Pagkatawag, nagkabitaw ako. Hindi mo, take mo na talaga, no? Parang naman, ito naman ako, pagkatawag na makahanap. Lumanda sa atin niya, kaya pala dahil sa sekretarya. Kaya na, nagbibigyo ko daan, na na-all na, supportive na siya, yung medalya. Kaya sabi ko, Ito Marvin, ito na ano ko nito. hindi ba, sabi ko, ay, nilapit ko lang. Ibigay ko na nilapit siya. Nagbibigay ko pa naman, nakaoligan. Pero ito may medalya, may medalya. Yan na yun. Tapos, sabi ko, okay ko, ano lang, diyan mo na nakakaano, bigat, mga gusto siya, diba, ano gusto ko. Kasi ako nandito ko, ano yung nandito sa mga sabi ko, Kumbaga nga ako kumbaga nga kung sa ano nga gold digger nga yun. sabi ko, yung ano to, sabi ko, alam mo ba sa'yo, sabi ko, yun lang, sabi ko, ikumpira mo ako, ay mahal ko na gano'n. Sabi ko, yung araw, ano, sumakot, dapat na malandi. Hinaram mo ba yan? Malandi. Pagkaganyan na. Sumakot, malandi sa labas ako yung pero, ano lang, Joe, Joe, muna ni Joe. Magandang balik tayo, Joe. Kinabangan mo ito, Joe. Joe, kinabangan mo ito, Joe. May nakakabot na kami doon babae. Tapos sabi ko baga, ano na po ang nag-i-isip, seriously, yun ang mangyari sa ano tayo baga. Wala din sa life, ako guys, nag-i-isip, pero siguro pala. Ito nice, Joe. Yan lang mo yan. Ako sana dyan, namunod ako, kasi doon ko muna si... Itin mo na kuya. Hindi ako dito yan, ha? Huwag mo kung nga. Wala na mo, tinaw na ipagpik pa. Tuno na mo tanong kita. Tumi na. Mabay kita kan sa Dapat ko ano, kahit sabi ko, no, may daw na siya. May daw na Nakapagpabulakan ni ka, nakulaw ka na pinakal si mama, no? Dawa? Okay? Pagkara mo rin, dawa ko kami doon. Sarap kami. Para dito ito. Itin mo bagang pangaran, tapos itin mo, itin sa kuya tayo mga Huwag mo na kang, ako may mukha, tingnan na. Moji ka, hindi ko man makasitgi. Hindi ko man mailingang ito. Nga, natun mo kayang hayop ka, hindi ka nagkabagala. Hayop ka doon. Kuya kayo, Kita ka. Hindi wala ko sa tunta ko. Yun ang pagkaon. Ito ang dulok mo. Dulok mo ang ano.
Soup. Ayun na ito nag-load na. Yung kaparapan. Kapan mo, Peng? Puta pa mo medyo. Utaway. Oo, ipa. Paano mo yung food? Ito, kaya yung... Kaya ba, sa kanya yung rayo, ano? Kapan ko ba si ano to? Kapan ko ba si ano ba gising na? Ay, makamisi. Tangaw nito, tanga. Yo, Untuk tangaw niyo. yun mo. Hindi na. Atakrangot Leo no Pili. Usuli na, Ping. Kaya mapagal ni Jepe, bro, may biyan sa taon. Kaya man. Pabili na, Pe, pabili ka kung si Jonas. Hindi mo sa'yo mo na. Kaya man, Pea. Bata na kiyo ko sa Pe. Pwede mo na, pabili ka kung si Jonas. Sa'yo mo na, Pe. Wah. Nanang. Ikilig ako. Ang kaya, bigay-big ka, bibig ka, sikip ka ng taon. Wala tawag sa tuloy kita tawag. Nawa karaw ka tabi, Ji. Pabili na ta. Ay, pabili ka kung si Jonas. Pwede sa'yo mo na naman. Nawa karaw ka tabi, Ji. Pabili ka kung Pe, tapos pala yung sa'yo mo. Nadaw ko si Buto, si Sir Saan. Ay. CCTV. Nagpero si Buto, dahil si CCTV, si Sir Saan. Derek na po. Narinig yun. Ano daw nga ikita saan? Iyo, CCTV. Agaw. Pero man, gulgoy na nga yun. Gulgoy na nga yun kung nag-iinip na TikTok. Sobrang kala ko na naman. Hindi na pala nag-iinip. Pero nag-iinip na TikTok nga ni. Shot! Why are you playing the effort? Bakit mo? Nagpupili ako. Ano mo nito? Sabaga mo, siguro kami, tapos pag-singin sila ako, tapos naman yun. Napakong ko po siya ang 500. Ay, ikaw, tapos pera ka. Taas? Kumakawag lang. Buka. Taga ka ng computer. Amoy ako ng taga pa ulit. That's too much.
style niya cooking ano na, kaya dream mo nung nakaraan. Ayos keeping in your yun, napaka-skip sa bibro. Ano yung- Ito yung resibo to. Hindi mo kaba kayo. Dahil sa CCTV. Kaba ka. Makasugulo lang mo sabihin. Pagkurawa po daw na dali. Dali. Nataw paraan. Hindi ko bisa di pay. Tira yung isa. Lumaki. Umulong. First time. Busy nila yan. Wala mo time. Opo na friend ako, guys. Shot! Kakilong, right leg.
Boom! Shot! Shot ko! Sana all! Ulit yung piyo. Ayun sa ba pinili? Ano daw lang ba kasi yung yata? Isip bata. Wag ka nang Sipoton na para sa Ulit. May ano ba? Yan, wala yung pag madol daw pero sila yung man na picture sa kuya na ano kaya wala kolekta na wala man talaga ito pinarin pa kuya na ako sa bahay grabe na hanggang minsan kaya hali yan. yan yung manay kasi ang Dili yan, magpapabilang kwento na kayo. yes nga ni kapatid mo kasi ito value bago ka pang temporary happiness lang talaga kayo ano niya ako pero mali kasi ang pogi ko Oops! Wala ko sa kanulo ko. Ikaw sa kanulo ko. Wala ko sa sinulo ko. Boom! Boom! Sa'yo mo sa kuya ito, nag-ano ka, nag-isita. Nag-isita. Ako na yung Tuloy ka ko. Dapat alay pare Maria. Oh, Tayo na mo, pre. Hindi nga. Ginagawa ko si Pre. no Ito pa. ba doon, Jody? Narupa. Wala. Puta kaya! Puta kayong papalungat ka. Tumili nga mag-electric ka. super old din ko din. Maski pala, iwan ako. Tapos na. Tumili nga. Boom! Huwag kami nga. Bakla. Subutin ako. Uwis ka pala mo. Oh, buddy.
Ako kami. Tawag lang. Yung mga pa rin mo Ano lang? Ano yung Pinag-review kira, ay. Wala sa loob, Plaza. Pero dyan na tayo. may mapa naman na siyang holding. Ay, Diyos. Broken na yan, broken. Yung mga parumpado. Ay, nakaparumpado yun. Kasi, booming stuff. Kailan na kayo? Yung pagkala ako, awate mo, nagsisin mo lang lagda, ako na ako'y lagda. Yung mo lang,
Ba't kita hindi mau? Hindi, sabihan, sabihan, ba, sekuratan na din. Pati pamalay kahit sa muda, seryoso nito sa imo. Tapos sabi niya, hindi, pwede na kasi noon. Kasi record sa imo. Tapos, may pira ka nga dito ka. Tapos, tapos, tapos sabi ka, yung mga tinawag niya sa imo, itapak mo na talaga ang parta na. Ito sa internet na mas biglang nagwatapak siya si Judo. Tapak na ini. Kaya ako naman ako, tapak ko sa Judo. Yung mga ano niya, ay, adjust sa punin. Sabi mo, ay, dito, dito. Ay, yun ito, ay, ito. Hindi na kanina ito. Ay, nagsinuwi po, o, di po, Sabi ko na sa ano mo dyan, kaya ko na sa ito. Bumba. Or,
Ye ko di ko say. Di ko say ye ko di pe. Ye ko di say. Ye ko.
penetration mo. Glib. Sabi mo ito? Meron sa kita na dala yung Sumama nilo. hindi naman dala, baka sabihin natin yung kulan. Pinaran? Yan. Hindi na nga yung Saan?
Oh, no.
naman yung kanya, kaya pa. Nakawag na ka pala. Oo, wala ka pa. Ako, naging Boom! Dito sa silang. Barito lang na ba? Raja, raja. Upangay. Pambawa. Right?
Sulog.